Hi, Janice! Hello, Lady Lala. Good evening sa iyo, love. Sige, mag-usap na tayong dalawa, love. Ano bang maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR? Okay. Ganito po yun. 12 years po akong married to Mhm. a Swedish guy. At may isang anak kami. Mhm. At saka, ah, ang nangyari, parang second girl ako sa buhay niya, saka kami nagpakasal. And wala naman kaming problema, hindi kami madalas nag-aaway, mabait siya, wala siyang bisyo, I mean, hindi siya umiinom, hindi naninigarilyo, at bihira yung social life niya, hindi masyado siyang palalabas. In 2016, akala ko okay na yung kami as family dahil mabait siya, wala akong nakikitang problema sa kanya. Kaya lang, noong 2016, nahuli ko siyang natulugan niyang may ka-chat siya. Mm. At nung tinignan ko yung ano niya, yung cellphone niya, may mga picture ng child pornography. Okay. Hindi ko akalain. Yung mga sharing, may kausap siya sa US, such things. Kinausap ko siya, kinabukasan. Sabi ko sa kanya, may sakit ka na sa utak, hindi na ito okay, itong ginagawa mo. Kasi, illegal ito, sabi ko. Humingi siya ng tawad, sabi pa niya, hindi ko alam bakit ko nagagawa ito. Sabi ko sa kanya, kung pwede lang, binigyan ko siya ng ultimatum, pag hindi mo ito tinapos, itong problema na ito, aalisan ka namin ng anak mo. Punta ka ng doktor, hingi ka ng tulong sa psychologist. Tingnan natin kung ano ang mangyari kung magbabago ka ba o hindi. Sabi naman niya na magbabago siya, gagawin niya ang lahat. So panatag na ako from 2016. I thought wala na kami maging problema until just this year, 3 weeks ago, pinuntahan kami ng mga pulis. Inaresto siya, kinuha lahat yung mga gadgets namin at computer. Okay. Na-trauma ako dahil wala akong kalam-alam. Dahil akala ko, hindi naman siya umaalis. Good father and provider naman siya. And then, syempre nagalit ako sa kanya. Hinold siya ng about 6 hours. At saka tinanong siya kung bakit niya ginagawa yon. Hindi ko siya matawagan by that time kasi pinalabas ako ng pulis at yung daughter ko. Inantay ko siya. Pinauwi siya nung mga after 6 hours. Sabi ko sa kanya, akala ko wala nang issue na ito. Sabi niya, sorry is not enough, pero hindi ko alam kung bakit ko nagagawa ito. Alam ko naman din na very gentle siya, at saka doon sa chat nila previous 2016, may nagtanong sa kanya doon kung are you okay ba? Ito ba yung reference mo sa mga bata? Pedo ba? Or like 2, 3, 5, 6, 7, 8 years old? Sabi pa niya, tapos tinanong siya kung gusto mo bang itry, something like that. Sabi pa, no way, over my dead body, hindi ko gagawin yun. Mag-share ako, magtitingin, pero hindi ako magawa ng crime na ganon. So, back ngayon, kinausap ko siya dahil sabi ko sa kanya, gusto kita intindihin dahil hindi niya rin alam kasi kung anong gawin niya. Hindi niya ma-explain sa akin kung bakit niya nagawa yun. Sabi ko, kailan ba yung last? Sabi niya, 2018, June month. Pagkatapos, hindi naman sabi na consistent na nanonood siya or ganun ang ginagawa niya. May time lang talaga na hindi niya mapigilan yung sarili niya. So instead of na i-condemn ko siya or i-judge ko siya or pagsabihan na lahat ng masasama, sabi ko sa kanya, okay, asawa mo ako, tayuan kita ngayon, gawain natin kung anong nararapat. Punta tayo ng doktor mo, magte-therapy ka, at
para malaman natin kung ano ang dapat gawin. At saka tinake ko yun as clinically kasi nasa situation na ako ng ganun eh. At saka sabi ko sa kanya, ganito na lang isipin mo na may abnormalities ka. Katulad ka rin ng lesbian and gay, pero yung sex preference mo is bata, which is illegal talaga yun. Kinaintindi ko sa kanya ang ganun. And then, kaya lang, hindi ako nakakatulog. Even na nag-usap na kami ng ganun, natatakot pa rin ako dahil may anak kami. Baka one day, anong gawin niya, baka mapatay ko siya. At saka, ewan ko di Lala, gusto ko lang maliwanagan. Although nag-usap na kami, naghingi na ako ng help kung ano ang yung legal advice ba sa lawyer kung anong dapat kong gawin. Hindi ko alam paano ko sabihin sa anak ko kasi alam mo yung i-hold mo yung family mo dahil ayaw mo magkaroon ng broken family, pero paano mo ilagay yung anak mo doon kung yung family na yun is broken na? Nahihirapan ako. Depressed ako at saka hinuhold ko lang, nagsa-stand up ko dahil may anak po ako at hindi ko alam kung paano ko i-explain sa kanya when time comes. So, kailangan ko po talaga ng advice niyo kasi nandito na po ako sa time na i-give up na ako. Although nakikita niya ako na parang strong ako at saka ini-encourage ko siya dahil tatay siya ng anak ko. Kahit ano pa man ang mangyari, gusto ko maging okay siya. Dahil alam ko naman din na hindi siya harmful. Hindi man niya magawa yung ganun dahil nagsama kami ng 12 years. Kaya lately lang, sinabi niya sa akin, sabi ko, saan ba nag-umpisa ito? Ilang taon ka nung naramdaman mo itong ganito? Sabi niya, late 20s na. During his childhood daw, yung 8 years old pa siya, sa swimming pool, minolesta daw siya ng lalaki na matanda. Sabi ko, hindi ko maintindihan, hindi ko alam kung anong gawin ko. Wala akong kinakausap. Hindi ko kaya sabihin sa kaibigan ko or sa family ko kasi i-judge nila ako at alam ko na kung anong sasabihin nila. So, parang hindi ko alam, minsan ayaw ko nang makipag-usap sa kanila dahil hindi ko alam kung hindi kasi ako plastic na tao. Open ako, kaya lang iniiwasan ko yun na ayaw kong spell yun. Kaya yung gano'n na sikreto dahil may nahihiya po ako talaga. I understand. So, tama po bang iwanan ko na lang siya dahil natatakot po ako na baka isang araw gawin niya sa anak ko dahil ang anak ko ngayon is bata pa, 4 years old pa lang, and then baka pagdating ng 12 or 14 dahil yun ang preference niya dahil abnormal yung utak niya, baka gawin niya yun and then it's too late. Yun po talaga ang gumugulo sa akin dahil siyempre as nanay, gawin ko po lahat para maprotektahan yung anak ko, Tichinala. I understand, Janice. And I know you are in a tough spot right now. Kumbaga, you are trying to hold your family together. And I admire you for being that strong, sa totoo lang. Sobrang nakakahanga yung pagiging matatag mo, pagiging maunawain mo, lawak ng pang-intindi mo. Janice, I admire the personality that you have. Not only as a mom, but as a wife as well. Ina-admire ko yung personality mo. Before I continue this one, this is an idea and a solution that I can share with you and maybe you can consider para malagpasan mo to nang hindi nyo kailangan maghiwa-hiwalay. Kasi I know how much you love your husband, Janice. If there's one thing na naintindihan ko sa whole conversation natin, ay isa ka sa mga babaeng hindi sumusuko sa asawa niya. No matter how painful it is for you, kahit gaano kasakit yung pinagdadaanan mo for you, hindi mo sinusukuan yung asawa mo. Not only because tumutupad ka sa sinumpaan ninyong dalawa, but because mahal mo siya genuinely. At isa yon sa mga dahilan kung bakit ina-admire kita. So, Janice, kayo ba ay somehow may kamag-anak dyan sa Sweden that can help you take care of your kids or your child? Actually, wala eh. Mag-isa lang ako dito. Wala akong pamilya. Pero sa side ni hubby, wala ba? Or meron?
medyo malayo sila nasa Germany. So it's impossible for you na. Parang, parang nahihirapan ako dahil kahit pa siguro na halimbawa doon na kami sa hiwalay ba na stage, tapos custody, ako pa rin yung full dahil syempre ganun ang case niya. Although hindi ko pa alam sa ngayon. So iniisip ko na imposible yun na iiwan ko sa kanya dahil natatakot No. It's not iwan kasi. Janice, kasi if i-enroll mo si hubby sa, sabihin na natin, program, sa therapy so that he can get over this unfortunate addiction na meron siya. Of course, sa mga oras na yon, iiwasan natin yung mga relapse, iiwasan natin yung mga withdrawal symptoms niya kasi of course baka maging prone yung bata or whatsoever, at syempre para maging at ease ka. What I was thinking was, Janice, this is a more practical way to handle it. This is gonna be a more practical way to deal with it. Na you send your child muna. Sabihin na lang natin, yung program na to ay maglalast for 3 months. This is just a scenario, Janice, that you can consider. Or this is a scenario you can discuss with your doctors and your lawyers as well. You can send your kid for 3 months sa Germany. Sa whole duration ng therapy ni hubby. Tapos ikaw at siya ang magsasama. Ikaw at siya ang magtutulungan so that he can get through itong addiction niyang to. Kasi sabi mo nga you are giving him the benefit of the doubt kasi good father siya and good provider sa anak mo. And hindi naman niya talaga actually ginawa yung did na dapat hindi niya ginagawa. Kumbaga siya ay nanunood lang or nagsha-share lang, but that's about it. Hindi siya nag-act upon dito sa addiction niya. Kumbaga ito ay gusto mong agapan with the therapy. So, I was thinking maybe you can do this. Na instead of you completely saying na ayoko na sa'yo, iiwan na kita, lalayo ko yung anak ko kasi natatakot ako para sa anak ko. I understand I understand the fear na meron kay, but there is one option left There's still another option wherein you shouldn't have to give up your family. Na hindi mo kailangan i-break yung family mo apart. Kasi I know it's hard for you, Janice, kasi you are fighting to keep it together. You've been fighting for months to keep it together. So, if kunyari yung 3 months na yon magta-therapy si hubby, si anak, dun muna siya sa pamilya ni hubby sa Germany for 3 months lang naman. 3 whole months. Malagpasan lang ni hubby yung therapy na yon. Tapos ikaw, while si hubby ay nasa therapy, you take your own therapy as well. Ikaw din mismo. Kasi you have to fix yourself as well, Janice. Hindi lang pwede na siya nagte-therapy trying to fix herself, but you, hindi mo na-fix yung sarili mo kasi andun yung constant fear. Hindi nawawala yung constant fear that the thing na pwedeng magawa ng asawa mo sa mismong mong anak. Despite of having no symptoms na interested yung asawa mo to do it sa sarili niyang anak, or having no instances na nagkaroon siya ng tsansa na somehow magkaroon ng ideyang gawin yun sa anak mo. Kumbaga, andun yung constant fear sa'yo and you're battling with it every single day. So, you guys enroll yourselves in much needed therapies habang si kid ay wala muna sa inyo. Kumbaga, this one you go through with him as husbands and wife. Pero si kid ay nasa safety ng pamilya ni hubby. Nasa safety na malayo muna sa inyo while you are going through this problem. Kasi in this way kasi you are trying to give your husband, your marriage, another shot. You are trying to give your family another chance of being together while protecting your kid sa process. While protecting your kid na maapektuhan ng prosesong kailangan yung pagdaanan. Nagigets mo ko doon? Kasi Janice, alam ko kung gaano mo kamahal yung pamilya mo Alam ko kung gaano mo kamahal yung anak mo. Na gusto mo siyang protektahan kahit pa ang ibig sabihin nito ay masasaktan ka. Pero paano kung may option kasing hindi mo kailangan masaktan? Paano kung may option na hindi mo kailangan buwagin kung ano yung pilit na binubuo mo ng matagal na panahon? Naintindihan mo ko, love? Opo.
the last time na nag-usap kami, Mm-mm. sinabihan ko siyang anong gagawin natin, and then sabi niya sa akin, willing naman daw siya mag-undergo sa clinical castration, something like that, para lang Nice. totally maalis, dahil talagang aminado siya na he needs help. At Mm-mm. saka yun, iniiyak niya, at saka sabi pa niya siguro mag-commit na lang daw siya ng suicide kasi hindi daw niya alam anong gawin niya. Kasi nga hindi siya vocal na tao, wala siyang masyadong kaibigan. Dahil ngayon ko lang din nalaman na nung maliit pa siya na namolesta pala siya. Tapos kasi ganun, kaya ngayon parang nagkaroon siya ng ganitong behavior. Tapos sabi naman ng doktor, na on the process naman din yung ano niya, yung sa psychologist niya. Sana, I'm hoping, dahil minsan yung kahit matulog ka or kahit magtrabaho ka, minsan hindi binibilisan mo na lang baka may mangyari or what. So ayaw ko yung walang peace of mind. So sabi ko, kailangan kong may makausap. At saka I'm very thankful, DJ, dahil nung pag-dial ko at nag-hello kay kaagad, sabi ko salamat kasi hindi ko na alam kung sino ang sasabihan ko, hindi na ako nakakahinga. Alam mo, Janice, meron ditong nag-comment and sabi ko nga sa inyo, I'm taking every points valid. Sabi kasi dito ni June Lacson, mali DJ, ilalayo mo yung bata sa ina, dapat ilayo mo yung tatay tapos mag-therapy. Yun nga lang kasi, undergoing this type of therapy alone sa isang taong mentally may pinagdadaanan will encourage him to do things he shouldn't do. Lalong-lalo na kung yung lalaki ay suicidal. You know guys, tinatry kasi ni Janice buuhin yung marriage niya. Tinatry niya kasing bigyan ng chance yung marriage niya. I know na for quite some time kakailanganing mag-sacrifice nung bata. Pero sa custody din naman ng pamilya nung lalaki. Kumbaga, in full care din naman. Of course, Janice will check on sa mga bata will check on dun sa anak niya It's just that, hindi niya muna i-give up yung family. Kasi nakikita niyo naman yung gesture nung lalaki. I know, mali yung nasa kanya, mentally ill siya for committing such crime. Pero, guys, he is willing to change. He is also bothered by the fact na ganun siya. And yung willingness niyang magbago, yung determination niyang ayusin yung sarili niya is something that we have to give a shot to. We have to give that man a chance. Kasi kung yung taong yon ay totoong ganun ang pag-iisip, siraulo na talaga, hindi siya iiyak, ni hindi niya isasubject yung sarili niya sa therapy, ni hindi siya mag-a-agree na magpatingin sa psychiatrist or psychologist because of his problem. No. At kung totoo talagang he is out of his mind, he could have done it. But he did not. So andun pa rin yung consciousness ng tao. O diba? Andun pa rin yung consciousness ng tao na magbago. And because Janice is a very kind-hearted woman and she wanted to perform a wife's duty to her husband na for sickness and in health, for richer and poorer till death do us part, exactly what the vow says, Janice is giving it a shot. So I want to be with her on this one. Kasi gusto niyang isalba yung pamilya niya Gusto niyang tulungan yung pamilya niyang maging buo. That's the reason why I'm giving this option. I'm trying to suggest this option. This might work. But of course, Janice, this is with approval ng lawyer mo, ng psychologist mo, ng psychiatrist mo. At least you have another option na hindi mo kakailanganin mabuwag yung pamilya mo. Naiintindihan mo ko, love? Kasi yes, right now, sa process na pagdadaanan niya, Janice, he will be needing someone to talk to Someone he can trust. Someone he can sige. Nung nangyari yun, syempre yung maging direct na maramdaman mo, iwanan ko na ito, loko-loko pala ito, ganito, in danger palang buhay ng anak ko dito sa kanya, nakakahiya, parang ganun. Yun lang yun, parang dahil nabigla ako dahil nung pumunta yung mga pulis, hindi ko alam, bakit anong nangyari, parang wala kang kaalam-alam. Ganun na pala yun. Dahil yun nga, in 2018 na-trace nila. Tapos sabi ko, iwanan na kita. Pero
syempre, minsan iniisip ko rin, baka hindi rin nakakabuti na iwanan ko siya. Baka mas lalo siya dahil dito naman, kapag ganun ang nangyari, kapag hindi, kasi separate yung siya na virtuous pedophile doon sa child molester. So yung mga virtuous pedophile, binibigyan nila ng chance para mag-undergo into therapy. Kasi kapag ilagay nila sa kulungan, walang mangyayari. May wifi, may cellphone, baka maging malala pa sila. So ang kinausap ako ng doktor, sinabi niya sa akin na kung pwede lang, a lot of understanding lang muna kung willing ka pa. So syempre, sabi ko, kailangan kitang makausap dahil alam ko lagi ako nakikinig sa iyo at hanga-hanga ako sa mga advice mo. Thank you, At Janice. saka sabi ko, kailangan kitang makausap sana today dahil hindi ko na alam ang gawin ko dahil every time pass by, parang sabi ko, it's too much na, para na akong sasabog. So, I'm really, really happy at saka thankful dahil Again, okay. sagot. Salamat din, Janice, for calling my show. Again, Janice, if you can consider this as an option, what you must do is first, of course, talk to the family of the boy, anyone you trust from his family na you can share the story with. You can enlighten them with the situation so that they can assure you na if ever nga na for some time magsuspend muna si kid ng oras sa kanila, ng panahon sa kanila, but you of course will constantly check on the kid while you are undergoing this therapy thing na ito kasi in the long run, Janice, you are also doing it for them kasi you are saving them from having or from losing their own father. You are giving them a chance para sa isang buong pamilya. You are giving them a chance to get their father back from whatever it is na pinagdadaanan ng tatay nila. But of course, this will be quite stressful sa iyo, Janice, kasi you'll be taking care of people na mas matindi pa sa pinagdadaanan or ginagawa mo ngayon. Kumbaga, one less problem muna siguro na maiprotekta mo lang or ma-assure mo lang muna yung protection sa mga bata by giving them a space away from their dad. Pero not completely telling them na hindi na natin siya mababalikan, hindi na natin siya makukuha ulit, mawawala na talaga kayo ng tatay kasi that will break your kid's heart even more so. So, one day, siguro sa paglaki nila, they will understand na the reason na for quite some time, or sabihin man natin na yung shortest period of time that this one can be fixed, ayan, or this therapy can work, yun din yung duration ng mga moments or ng oras na wala muna sa iyo yung mga bata, but then again, dadalaw-dalawin, Janice, that will be a constant responsibility. Lagi ka makikipag-communicate with them so that they will understand na the reason why andun muna sila sa pamilya, sa mga lolo't lola, nasa comfort pa rin naman ang pagmamahal ng mga kamag-anakan ninyo sa Germany is because you are trying to fix something. One day, they will thank you for it. Na kung hindi mo siguro ginawa yon, kung hindi mo siguro pinaglaban yung meron pa tayong pamilya, or kung hindi mo siguro ipinaglaban si Papa, kung sumuko ka siguro lumaki kami nang wala na lang tatay. Lumaki na lang kami with the regret na naging pedophile yung papa namin, that's why we lost him. Nang hindi nagawa ng paraan, nang hindi na ipaglaban, nang hindi natulungan. This is something that you should also consider talking with your lawyer, of course, your psychologist, psychiatrist, or doctors, and of course, the family of the guy. Kasi right now, he needs the full support he can possibly get in order to change. Kasi this one will protect your kids in the long run, and this one will keep your family. Which is, alam ko namang gusto mo, Janice. Ngayon, Janice, kung meron kang gustong sabihin sa anak mo, isa lang to, tama? Opo. Kung meron kang gustong sabihin sa anak mo, gusto mong ipaalala na imahe sa kanya ng papa niya sa kanya. Kung ikukwento mo kung anong klase ng tao yung papa niya before this issue, anong gusto mong sabihin sa anak mo? He's a loving, your father is such a loving and nice person. Yun lang siguro, DJ. Ngayon, kung meron kang mensahe sa asawa mo na I know, Janice, hanggang ngayon pinaglalaban mo pa rin, hanggang ngayon binibigyan mo pa rin ng tsansa, anong gusto mong sabihin sa asawa mo?
As long as you're willing to change, I'll stand by your side, whatever it takes. Thank you, DJ. Janice, ganito, no, you are such a strong woman. Sinabi ko na yun sa'yo kanina. And I'll never get tired of saying it over and over again. You are one of those girls na I really do admire. Even di kita kakilala. I know the sacrifices na kailangan mong gawin. I know the sacrifices na ibinibigay mo na, ginagawa mo na. I know yung mga desperate measures na kailangan mong pagdaanan, kailangan mong kunin, kailangan mong tanggapin in order to salvage what's left of your family. Pero Janice, malalagpasan mo lahat ng to. If you need Salamat. the help na kailangan mo from everybody who you know na can help you and loves you, iset aside mo na lang yung mga opinion ng ibang tao. Iset aside mo na lang siguro yung mga negative comments ng mga tao sa paligid ninyo. With the guidance of your lawyer and your doctors and the family of your husband, you guys can pull through this one. You might be able to save your family. You might be able to give to give your kid the father na gusto mong ibigay sa kanya. With your help, Janice, and with your strength, I think your family can pull through this. Sa'yo sila kukuha ng lakas. Kasi sa lahat ngayon, ikaw ang pinakamatatag. Thank you, DJ. Finally, makakahinga na din ako kahit paano. Salamat sa oras mo. Maraming salamat din, Janice, for calling my show, for calling my program. And I wish you luck and I wish na mabuo yung pamilya mo soon kasi you deserve a full and happy family. Malalagpasan mo din to, Janice. Maraming Thank you so salamat, much. Janice. Ingat ka. Bye. Bye-bye. Kabisyo, ganito, no? A lot of you will siguro sabihin na natin na madaling sabihin or madaling i-advise sa kanya or a lot of you will take the easiest way out of this one. Wala namang pinakamadaling way kung hindi iwan na lang yung lalaki. Pabayaan na lang siya since convicted siya or accused siya of a crime. Ang pinakamabilis na decision that everyone can possibly make kung sila ay nasa sitwasyon ni Janice is to just give up the husband and move forward with the kid. Yun nga lang kasi, kabisyo, in life, kung kaya pang ilaban, ilalaban. Kung pamilya mo yun, kung kaya pang ayusin, aayusin. Kung kaya pang buuhin, bubuuhin. Kung kaya mo pang bigyan ng tatay yung anak mo, why not coconut? In all desperate measures, pagdadaanan mo, susuungin mo, susuyurin mo. Ma-ensure mo lang na mabuo or mabubuo mo yung pamilya mo. Yun yung responsibility na minsan nakaatang sa balikat ng isang ina. Yung pagpapadala dun sa bata, the idea of sending the kid sa pamilya muna ng lalaki habang sa therapy is exactly for the kid. Kasi pinoproteksyonan siya eh. At the same time, ginagawa ng paraan para hindi siya mawala ng ama. Hindi mabuwag yung pamilya niya. Those are the tough calls that Janice has to make. Meron naman siyang constant na nagbibigay sa kanya ng guidance and advice. Sabi nga ng doktor, 'di ba? Konting tiyaga pa, konting pasensya pa, kausapin mo lang, intindihin mo lang kung kaya mo pa. Kinakausap niya din yung lawyer, every option ginagawa niya. I cannot let that be wasted. Because ang pinakamadaling solusyon is to leave the guy. Nag-effort yung tao eh. Mag-hire ng lawyer, mag-hire ng psychologist, psychiatrist, mag-hire ng doctor to save his husband. Tapos, ang tanging way out lang ay iwan niya na yung lalaki. Meron pa kasing isang option eh. Kung pamilya talaga yung pinag-uusapan, titiis-tiis tayo ng konti. Kahit mahirap. Hindi naman porket nilagay mo yung anak mo sa ibang lugar just to make sure na secure siya, na walang harm paparating sa kanya, na hindi niya kakailanganing pagdaanan yung pagdadaanan mo. That doesn't mean
na naging pabaya kang ina. Actually, naging selfless ka nga eh. Hindi naman kasi ibig sabihin nun, hindi mo siya tatanungin kung kamusta siya, hindi mo siya pupuntahan, hindi mo siya sisilipin, hindi mo siya tatawagan. You just have to set some things, sabihin na natin, in separate places in order to take care of them better. Parang ano lang to, kabisyo, parang may sakit lang. Parang may sakit lang. Hindi porket may sakit yung isa mong inaalagaan at yung isa ay wala. Ang gagawin mo dun sa may sakit, iiwanan mo na. Para hindi lang mahawa ang isa. No, what you do, you separate them. I-separate mo lang sila sa isa't isa. Pero pareho mo silang aalagaan. Hanggang maging okay yung isa. Hanggang gumaling yung isa. Kasi alam mo naman na hindi din kagustuhan ng isa na magkasakit yung isa. That's how you deal with sickness. Minsan hindi yan iniiwan. Iniintindi, inuunawa, pinagagaling. Yun yung ginagawa sa may sakit, kabisyo. Hindi sa lahat ng pagkakataon running away is the solution. Hindi sa lahat ng pagkakataon ang pag-iwan ang tanging solusyon. There are a lot of ways to deal with a marriage than breaking up. There's a lot of ways to deal with a family problem than breaking up. Sana i-resort niyo muna po lahat ng possible options na meron kayo before you give up on someone. Kasi alam nyo naman na kung isa-set aside yung sickness na yan, kung isa-set aside yung illness na yan, that person is a good one. A good father, a good provider. Never, not even once, tinouch yung anak niya. Meron lang siyang sakit, pero hindi pa siya gumagawa ng krimen. Okay?